Ayan guys, deliver ko muna yung rep na pinaya sa akin. Double door na Condura. Yan ang aking kasama sa trabaho. Yung tricycle, inopen ko yung bubong. Pero ano rin siya, ditanggal. Pwede siyang ikabit. Improvise. Ayan guys, na-deliver ko na yung rep. Ipasyal ko muna kayo sa aming barangay dito sa Puerto Princesa City bago tayo umuwi. May ginagawang pasyalan nito. Hindi pa tapos, malabo pa yung tubig dito sa barangay Santa Monica. Malapit lang din sa amin sa San Manuel, barangay San Manuel. Hindi pa natatapos guys. Malapit lang ito sa City Hall ng Puerto Princesa. Ang ganda. Pasyalan ito balang araw pag natapos. Yun ang windmill. Ayan, dito tayo ngayon guys sa aming sports complex. Malaki na ang improvement. Dati halos gubat pa sila ito.